syempre, iwas-iwasan mo na rin yung pagiging madamot kay ate mo, yung pagiging masungit mo kay ate mo. Sana mas bumait ka. Yun lang. Happy birthday. Love you. That's why we're young and full of life. We gotta do it. Baby, happy 7th birthday, anak. Happy ka? Let's fly like Peter Pan. Hindi man nagawang nakauwi ni Mami ngayong birthday mo. At least, salbaman lang natin. So, syempre ni Mami, sana lagi kang malusog, kayo ni ate, lumaki ng magalang, at syempre may takot sa Diyos. Enjoy mo ang birthday mo ngayong araw mo, anak, para sa'yo lahat yan. And then, last birthday, baby. God bless you. Ingat kayo lagi dyan. I love you. I miss you. Mwah! Look at all of these possibilities. Look at all of these possibilities. Anything can happen. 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 Feeling wild, feeling free. Look at all of these possibilities. 1, 2, 3, go! Wow! 7 seconds! Anything can happen. Anything can happen. Look at all of these possibilities. Anything can happen. Anything can happen. Look at all of these possibilities. Anything can happen. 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 This world is ours to take. These rules were meant to break. Life can be Birthday to you! Lakasan po natin! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Taas to you! Okay, Aldrea, you make a wish first and then you blow the candle. Alright, palakpakan po lahat dito inside. Pag-play po ng birthday song. At syempre, Ang gift na to ay magagamit mo para sa buhok mo. Sir, pakitanda yung number pakitanda. thank you. Yung sa nagagamit mo, magagamit niya siya. Pag sa shopping, nako! Checking, checking. Happy birthday, Aldrea. Ang nakala po sa gilid. Sabi nga po nila, the small world or small word mas makapangyarihan kaya sa marami. Nararamdaman mo kasi yung ating gustong feelings ng isang tao para sa celebrate. Thank you! Happy birthday, Adion. God bless you. Yung gift na to is perfect na yung quarantine. Baby, happy birthday. Magagamit mo to sa hair mo. So, maganda ka na stay hydrated. Hi, Ria! Buti pa ako. Magaling sense tatay. Magaling sumayaw. Happy birthday. Ano ako? Ang ganda-ganda mo, no? Happy birthday. Magkaroon na ako kapwa. Okay? Diba? Ang ganda ni Lola at Lolo. Kamukhang-kamukha mo si Lola, oh. Happy 7th birthday, Bibi. Maging mabait ka na bata, magalang. Sana galingan mo pang minum ng gatas na lalo na mahalin mo yung ate mo, yung mga magulang mo.
Mag-aral ka mabuti. Para pagbati mo, makamtan mo kung ano yung minilitik mo. Love you, baby. Happy birthday. Mag-aral ka ng mabuti daw. Mag-aral ka ng mabuti, anak, ha? Sa pagkat mo. Abot. Ano, sir? Ano gusto mong sabihin, sir, kay baby? Happy birthday, anak. Sana lumaki kang mabuti. Parang ng mabuti. Lumaki mo itapos sa'yo. Palakpakan po natin ang isa sa mga tumayong daddy ng ating celebrant. Thank you, Dr. Arjun.